Ayan guys, nagluto tayo ng ginisang baggy beans. Hinaluan ko ng century tuna. Ayan. Ito po ang lahat. Huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga videos na ina-upload. Salamat guys! Lagyan natin ng black pepper. Lagyan natin ng asin. At konting magic sarap. Panlasa guys. Ayan guys, luto na ang ating ginisang baggy beans. Huwag natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel. Salamat guys! Bye!